Habang papalapit sa pagtatapos ng culling operation o pagkatay sa mga manok, ay naging kapansin-pansin ang pagluwag sa mga biosecurity checkpoint sa Barangay San Luis, Pampanga. Napuna din ng CLTV 36 News na ang ilang residente sa halip na ibaon ang mga pinatay na manok ay niluto na lang nila ito at kinain. Narito ang report. May checkpoint signage ngunit walang bantay ang biosecurity checkpoint na ito. Bakante ang maraming kulungan ng mga manok at pugo ng mga residente. Pero mapapansin din na may manok na native sa bakuran ng mga bahay sa Barangay San Carlos. Ayon kay Rogelio Salas, mayroon siyang mga manok sa bakuran. Mga native ang kanyang mga alaga at mga panabong. Pero aminado siya na hindi niya pinatay at ibinaon sa lupa ang mga alagang manok. Sa halip ay inulam na lang ang mga ito. Nakuhanan pa ng CLTV 36 News habang kinakain niya sa pananghalian ng kanyang alaga. Nasa 2 manok pa daw ang huhulihin niya para sa hapunan. Naniniwala siya na malinis at malusog ang kanyang alaga at kapag naluto ng maayos ay hindi naman mapanganib kainin. Si Jeng Bulao naman na may-ari ng isang puguan. Dahil sa bird flu outbreak ay nalugi siya ng 250,000 pesos sa kanyang negosyo. Kinuha daw ang kanyang mga alagang pugo ng mga otoridad para isama sa depopulation. Hinihintay daw niya ang indemnity o 10 pisong bayad sa bawat ulo ng pugo na kinatay. Pero kahit natapos na ang depopulation itong linggo, ay kapansin-pansin ang amoy na nagmumula sa pinaglibingan ng mga alaga sa poultry na malapit sa isang checkpoint sa Barangay San Carlos. Nasa lugar pa ang backhoe na ginamit sa paghukay para ayusin ang pinaglibingan sa mga pinatay na hayop. Ako si Lordilyn Katama nag-uulat para sa Metro Central Luzon.